Niya po ay tinatawag na linggo ng pagkabuhay ng ating Panginoong Yeso Kristo. Ngunit alam natin na bago pa man ang pagkabuhay na maguli ng ating Panginoong Yeso Kristo, siya ay kinakailangan dumaan sa pagdurusa o kamatayan sa krus. At masasabi natin na iyon ay sa isang kadahilanan lamang at iyon ay para sa katubusan ng ating kasalanan. At masasabi natin na para sa isang Kristiyano, iyon ay napakadakila. Iyon ay napaka maluwalhati lalupat ang ating Panginoong Hesus Kristo ay hindi lamang namatay, nagdusa sa krus, kundi siya ay muling nabuhay makalipas ang ikatlong araw at yan nga yung napakamaliwanag at napaka masasabi nating napakadakilang mensahe na atin na rin napakinggan kanina. Tayo nga po ay magpapatuloy sa ating serye na pinamagatan kong pamumuhay na nararapat sa mananambah at partikular nating tinutunghayan ang huling kabanata ng aklat ng mga Hebreo, ang kabanatang labing tatlo at bagaman nga tinitingnan ng iba na wala nang direkteng direktang kaugnayan ang kabanatang ito sa mga nakalipas na kabanata, partikular sa huling babala dito, tinitingnan nila ito na parang ah, karagdagan na lamang or supplement na lamang. Ngunit gaya ng nakita natin na napakalaki ng kaugnayan ng kabanatang ito sa mga nakalipas na kabanata, lalo pa sa huling babala dito. Partikular sa sinabi sa kabanatang labing dalawa, talatang 24, at ah, inanais ko na Basahin muli bawat minsahin natin hindi tayo natatapos dito. Ang sabi dyan, kaya't yamang tinanggap natin ang isang kahariang hindi mayayanig, magkaroon tayo ng biyaya na sa pamamagitan nito ay makapaghandog tayo sa Diyos ng kalugod-lugod na paglilingkod na may paggalang at takot. Ang isang mapapansin natin sa estilo ng sumulat ng aklat ng mga Hebreo Bago niya tuluyang iwan ang kanyang isang tinatalakay, sa maraming bahagi, makikita niyo yan sa buong aklat na ito ng mga Hebryo, inihahanda na niya ang kanyang mambabasak sa susunod nito na tatalakayin. At kaugnay nga sa sinabi dito ng sumulat patungkol sa uri ng paglilingkod na nararapat sa uh, uh, na dapat nating iukol sa Diyos, nakita natin na dapat tayo ay magpatuloy sa pag-iibigang magkakapatid. Chapter 13 verse 1 to 3. Nakita rin natin na tayo ay dapat hindi mga sexually immoral. Apaka parang napaka simpleng uh, magsubo para sa isang uh, mananamba ng Diyos, para sa isang uh, mayroong kaharian na hindi matitinag. Dapat nagpapatuloy tayo sa pag ang magkakapatid. Hindi tayo sexually immoral. Nakita rin natin na tayo hindi dapat mapag-ibig sa salapi. Sa halip tayo ay dapat marunong magsiyahan. Sa kung anong mayroon tayo. Chapter 13, verse 5 to 6. Ay, mula dyan, sa ikalawang bahagi ng kabanatang ito, ay makakita natin na ang sumulat ay tila nagpapaalala na maghawakan sa turo na itinuro o tinanggap nila mula sa kanilang mga dating tagapanguna, sa mga namatay na, na kanilang mga tagapanguna. Nagkaroon tayo ng dalawang mensahe dyan at uh, hayaan nyo na tayo magpatuloy. Uh, kaya uh, minsan pa, iniimbitan ko kayo buksanin yung mga Biblia sa mga Hebreo, Kabanata ab 13, tutunghayan natin ang mula talatang 10 hanggang 14. Mga Hebreo 13, Simula talatang 10 hanggang 14. Ito yung atin lang focus ngayon tayo ay may isang dambana na kung saan ang mga naglilingkod sa tabernakulo ay walang karapatang kumain sapagkat ang katawan ng mga hayop na ang mga dugoy dinadala ng pinakapunong pare sa santuario para sa kasalanan ay sinusunog sa labas ng kampo. Kaya sa si Esusman ay nagdusa sa labas ng pintuan ng lungsod upang gawing banal ang mga tao sa pamagitan ng kanyang sariling dugo. Kaya puntahan natin siya sa labas ng kampo na dala ang kanyang kahihiyan. Sapagkat dito'y wala tayong lungsod na magtatagal, ngunit hinahanap natin ang lungsod na darating. Ito nga po, ang pinakasentro ng medyo mahaba-habang seksyon na ito, mula talatang pito hanggang labing siyam. At kung inyo lamang maalaala, ang ating nakaraang mensahe noong uh, isang linggo lamang na ang sumulat, ay nagpapaalala sa kanyang mga mambabasa na huwag silang padala sa sari-sari at kakaibang mga turo. At ito nga ay may kinalaman sa pagkain. At kaugnay dito, sinasabi nila na sa mga, mga ngaral na to na sa pamamagitan nito, sa pamamagitan ng mga pagkain na to ay napapatibay ang puso ng isang tao. Ngunit itinatanggi ito ng sumulat. Ipinakita dito na lahat ng ito ay sa biyaya lamang ng Diyos na nakay Heso Kristo. Ngayon, kung pa rin diyan, dito sa ating teksto, ang sumulat ay nagpapaliwanag sa uri ng dambana, ng altar, na meron tayo kay Heso Kristo. Gustong ipakita diyan yung kaibahan ng dambana na umiiral noon kaysa sa dambana na meron tayo ngayon kay Heso Kristo. Ano yung pagkakaiba niyan? Maalala nyo na ang pinakapunong pari noon ay pumapasok sa dakong banal taon-taon sa araw ng pagtubos o yung Day of Atonement para sa mga alay ng bayang Israel. Ito yung mga dugo ng mga hayop noon na tinatawag na sin offering. Ngunit hindi sila pinapayagan na kainin yung katawan ng alinman sa mga hayop na iyon. Yung mga dugo, dadalhin sa loob ng tabernakulo, ngunit ang anumang hayop, yung mga pinagkuhanan ng dugong iyon, yung katawan niya, ay hindi hinahayaan na kainin ng mga pari noon at iyon ay kailangang sunugin sa labas ng kampo. Tang halimbawa, Leviticus 6, talatang 30, po, at alinmang handog pang kasalanan na ang dugoy ipinasok sa toldang tipanan upang ipantubo sa santuario ay wag kakainin at ito ay susunugin ng apoy. Kabanata 16, talatang 27, Ang toro na handog pang at ang kambing na handog pang kasalanan na ang dugo ay pinasok upang ipantubos sa dakong banal ay ilalabas sa kampo at susunugin nila sa apoy ang balat, ang lamat at, at ang dumi ng mga iyon. At ito yung sinasabi sa ating teksto sa talatang labing isa. At ayon sa sumulat, ito ang ginawa ni Jesus sa talatang labing dalawa. So parang gusto ipakita dito na ang ginawa na, ginawa na ni Jesus yung kinakailangan pag-aalay noon para sa kasalanan. Kaya dapat ay wala nang kinalaman yung Uh, lumang sistema na umiiral noon sa atin. At dahil wala na dapat tinalaman ng anumang mga sistema na umiiral noon para sa atin na may bago ng dambana, ang, ang pinakahamon dito ng sumulat ay sinabi niya na puntahan daw natin sa Jesus sa labas ng kampo. Na dala ang kanyang kahihiyan. Kaya ito po yung aking mensahe dahil sa ginawang pag-aalay ni Yeso Kristo para sa kasalanan, mayroong dahilan. Meron tayong dahilan na puntahan siya sa labas ng kampo. Dahil sa ginawang pag-aalay ni Yeso Kristo ng kanyang sarili para sa atin, para sa kasalanan, meron tayong dahilan na puntahan siya sa labas ng kampo. Hindi sinasabi dito na yung ginawang pag-aalin ni Jesus noon ay tularan natin. Eh hindi po, ito ay minsanan lamang at siya lamang ang makagagawa noon. At ito nga ang mali ng iba na parang gusto nilang kopyahin, tularan, ang ano ang ginawa ni Jesus na pagsasakripisyo noon. Kailanman hindi po pwedeng tularan ng sino man ang minsang pag-alay na ginawa ni Jesus Kristo para sa kasalanan. At ito nga ang hindi magawa ng mga ng mga paghahandog noon. Noon ay kailangan pang taon-taon na pumasok ang pinakapunong pari sa Holy of Holies para sa handog ng mga tao sa Diyos. Ngunit ito ay misang ginawa ni Yeso Kristo, kaya ang sinasabi dito ng sumulat ay puntahan natin siya sa labas ng kampo na dala ang kanyang kahiyan. Ngayon, ano yung parang pinapahiwatig sa atin dito? Dalawang bagay na iskong tunghayan natin. Una, pag-iwan sa lumang pagsamba. Pag-iwan sa lumang pagsamba. At pangalawang bagay, pagharap sa tiyak na pagdurusa. Pagharap sa tiyak na pagdurusa. So yung unang bagay na marahil ipinapahiwatig dito, hindi mang halata, na uh, Ibig sabihin na puntahan natin siya sa labas ng kampo, ay masasabi natin ito ay pag-iwan sa lumang pamumuhay natin o lumang pagsamba, lumang relihiyon o kung ano yung pwede natin gamitin, ay dito nga hindi man hayag, ngunit ipinapahiwatig yung parang attachment pa rin ng mga uh, ito, mga hudyong kristyanong ito, sa kanilang lumang sistema ng pagsamba noon, ang judaismo, ay nakita natin yan sa nakaraang mensahe ng mga Kristiyanong ito ay tila nadadala pa sa mga, uh, nadadala sila sa mga sari-sari at mga kakaibang mga turo at ito ay may kinalaman niya sa pagkain at malamang lamang na ito ay umapatungkol sa uri ng mga pagkain na kinakain nila sa kanilang pag-samba sa Diyos, mga sacrificial uh, meals or cultic meals na tinatawag na kain nila sa Uh, sa templo noon, yun ay uh, para sa kanilang mga paghandog-paghandog sa pagsamba sa Diyos, at yun niya ay sa paniniwala na nakapagpapatibay ito sa puso ng isang tao para sa kanilang pagpupuri sa Diyos. Ngunit, kaya nang nakita natin na walang kaugnayan ng mga bagay na ito sa puso o sa kaluluwa ng isang tao at lahat ng iyon ay sa biyaya lamang ng Diyos na nakay Heso Kristo gayon marahil may ita-tanong natin, ay ano kaya yung parang sanhi o dahilan na kung bakit natutokso ang mga Kristiyanong ito na tila bumalik sa kanilang lumang sistema ng pagsamba noon sa kanilang dating pananampalataya noon. Ay alam nyo, generally speaking, masasabi natin na iyon ay dahil sa pagiging attractive ng Judaism. Marahil kung pag-uusapan ay kalamang, kalamangan, ay marahil parang maraming kalamangan ang pananampalatayang hudyo noon. Isa lang marahil dyan ay pagka siguro hudyo ka noon, ay medyo malayo ka sa mga pag-uusig. Medyo malayo ka siguro sa mga pag-insulto. Liban lang, mag, uh, maging kristyanong hudyo uh, ka, iba na rin yun. Pero kung ikaw ay natuon sa ganun dating pananampalataya, parahil medyo malayo ka sa mga bagay na ito. Ay maalala nyo na dahil sa pananampalatayang kristyano ng mga hudyong ito, sila ay inusig, sila ay ininsulto, sila ay uh, kinumpiska yung kanilang mga uh, ari arian at tila you know, marami pang mga pangit na mga karanasan ng mga kristyanong ito, ng pananampalatayang kristyano. At kung ganyan ang iyong karanasan, Marahil babalik ka sa iyong pinagmulaan. Marahil talagang may tukso doon na bumalik ka na lamang sa iyong dating uh, pagsamba, sa iyong dating pamumuhay. Dahil parang tila nakakalamang ka doon, ngunit hindi iyong totoo. So ang pag-iwan o pagtalikod sa lumang pagsamba o sa lumang pamumuhay ay ang pagkilala sa kalamangan kay Heso Kristo. Yung pagkilala mo na kaya mo iniiwanan ito ay eh dahil iniisip mo, kinikilala mo na nakakalamang ka kay Heso Kristo. Isa marahil dahilan kung bakit tila hindi natin maiwan-iwan ang ating mga kinagisnan. Eh dahil iniisip natin na mas nakakalamang tayo doon. Ngunit gaano iyon katotoo? Pagaman marahil totoo na mayroon itong parang naidudulot sa atin na pakinabang, iniisip mo na nakalalamang ka doon, ngunit gaano ito katotoo? May mga tao nag-iisip na eh, dito na nga ako nagising, dito na ako namulat, ay eh, dito na rin ako mamamatay, dito na rin pipikit ang aking mga mata. Ay okay lang naman siguro yon. Iyon eh, ay kung talagang may pakinabang sa'yo yon. Ay ngunit papaano kung wala? May mga tao mag-iisip na bakit ako magki E eh, gayong hindi ako kristyano, nagagawa ko ang lahat ng gusto ko. E eh, baka pag ako'y nagkristyano, ay hindi ko na magawa ang mga bagay na aking ginagawa sa kasulukuyan. Ay muli, bagaman marahil, totoo yan. Ngunit ano ang pakinabag sa'yo noon? Ang pananampalatayang Hudyo noon ay masasabing may mga kalamangan. Ngunit hindi iyon lubos. Sa katunayan niya ay masasabi nating wala naman talaga silang kalamangan. Kung ang pag-uusapan ay pananampalatayang kristyano. Bagaman marahil sa usaping panlupa, nakalalamang sila. Ngunit kung ang pag-uusapan ay panlangit, wala silang kalamangan. Paalala nyo ng mga tao noon ay hindi tuwirang nakakalapit sa Diyos. Bago sila makalapit sa Diyos, kailangan pa nila ng tagapamagitan, kailangan pa nila ng mga pari. Ngunit hindi ganyan kay Heso Kristo. Kay Kristo, nakalalapit tayo sa Diyos. Kaya huwag nating isipin na dahil kay Kristo, parang nasa disadvantage tayo. Pagaman marahil parang totoo na hindi tayo attractive sa mga tao, ngunit hindi ibig sabihin no, na nasa disadvantage tayo. Ang relihiyon ay hindi nasusukat sa dapat ay nasa majority ka. Hindi po. Hindi lahat ng nasa majority ay tama, ay okay. Kung minsan, kung sino yung nasa minority, yun ang tama. Yun ang mas okay. Kaya wag din nating isipin dahil nasa ganun tayong kalalagaan kay Heso Kristo, wag nating isipin na dapat nasa mas malaki tayong simbahan para masabi natin na mas okay tayo o mas in tayo na merong ganyang tumitingin. O di kaya naman, dapat ang simbahan na, na, kinabibilangan natin, dapat masaya. Dapat parang namimit yung aking needs. Kung hindi, parang di okay. Hindi po sa ganyang paraan nakikita ang kalamangan kay Yeso Kristo. Marami tayong kalaman, kalamangan kay Yeso Kristo at marahil yung isa lamang doon. Ay dahil sa kanyang ginawa, tayo ay lubos nang nakalalapit sa isang banal na Diyos. Ay yan ang isang bagay na ituring mo na napakalaking pagpapala na tinanggap mo sa Diyos dahil kay Yesu Kristo. Sino tayo para makalapit sa isang banal na Diyos? Pero ngayon nakalalapit tayo. Kaya hindi rin naman hindi rin tama na tayo ay nahahadlangan ng mga bagay-bagay sa ating pagsamba o sa ating paglapit sa Diyos. Marahil may mga grupo o samahan ng mga samahan ng mga Kristiyano na tinusupi lang kalayaan na ginawa sa kanila ni Yesu Kristo. At sa panong paraan yun, minsan ay dapat ay ito yung isusuot araw ng linggo. Dapat uh, mahaba. Ang mga bagay na yan, walang kinalaman sa ating kabanalan o sa ating mga kaluluwa, katulad lamang yan sa pagkain na walang kinalaman sa ating puso. Walang kinalaman sa pagpapatibay ng ating puso. Kaya wag din tayong gumawa o mag-impose ng mga bagay-bagay sa loob ng iglesia na tila susupil sa ating kalayaan sa pagsamba sa Diyos, sa paglapit sa Diyos. Ay, hindi rin naman natin sinasabi dito na parang nasa iyo na lahat ang laya at kahit anong gawin mo ay magagawa mo sa pagsamba. Hindi naman siguro ganoon. Ngunit ang gusto lang natin sabihin dito ay dahil kay Hesus Kristo Marami tayong kalamangan. At isa lamang doon ay ang kalayaan na makalapit sa Diyos. Kaya gusto ko rin tawagin ng pansin ng mga wala pang Heso Kristo sa kanyang buhay. Kung wala kayong Heso Kristo sa inyong buhay, hindi kayo makalalapit sa Diyos. At iyan yung isa yung disadvantage. Bagaman marahil nakakalamang kayo sa maraming bagay sa mundong ito, marahil may maayos kayong buhay, marahil may maayos kayong kalusugan, marahil may maayos kayong trabaho, marahil may maayos kayong edukasyon, at kung ano-ano pa, napakarami. Ngunit kung wala kayong Heso Kristo sa inyong buhay, nasa disadvantage pa rin kayong kalalagayan. Napakasimple ng aking apela sa inyo, magkaroon kayo ng Heso Kristo sa inyong buhay para sa inyong kalamangan. Ngunit, para naman sa mayroon ng Heso Kristo sa kanyang buhay, ipagpasalamat mo ang iyong kalamangan. Ipagpasalamat mo ang pribileyo na meron ka kay Heso Kristo. Hindi ko alam kung ka, uh, lubos mong magpapasalamat Tusukat, mabibilang ang iyong kalamangan o mga pribileyo kay Yesu Kristo. marami sa atin dito ay meron ng driver's license. Ay alam mo ng mga driver yan na yung uh, driver's license ay hindi talaga, hindi karapatan, kundi pribileyo. Ganyan mo tingnan ang iyong kalalagayan kay Yesu Kristo. Bagaman marahil wala tayong karapatan sa o, natumanggap ng napakaraming pagpapala, gayon man ipinagkaloob niya sa atin yun. Kaya hayaan niyo ito yung maging hamon ko sa bawat isa dahil sa higit na pribilehyo na meron ka kay Yeso Kristo, magkaroon ka ng higit na hangarin na sumamba sa Diyos. Hindi maaaring Meron kang higit na pribilehyo, kalamangan kay Heso tapos wala kang higit na hangari na sumamba sa Diyos. Eh hindi po po pwede ang ganun. Banggit ko na nung lumang tipan, bagaman marahil gustong sumamba ng isang tao sa Diyos, ngunit kailangan pa niya ang isang pari. Ngunit hindi ganito ang pagsamba natin sa Diyos. Kung meron man ta tayong pari na kailangan, ayun ay pa si Jesus Kristo. Pero dahil sa Kanya, meron tayong ngayong buong kumpiyansa o tapang na makalapit sa Diyos. Ngayon, kung ganitong ating kalalagayan sa Diyos, hindi ka ba higit na magkakaroon ng hangarin na sumamba sa Kanya? Yan sinabi mismo ng uh, sumulat sa Kabanatang 10, Talatang 11, Manggan 12. Kaya mga kapatid, yamang meron tayong uh, pagtitiwala na pumasok sa santuario sa pamamagitan ng dugo ni Jesus na kanyang binuksan para sa atin ang isang bago at buhay na daan sa pamamagitan ng tabing sa makatwid ay ang kanyang laman at yamang mayroon tayong pinakapunong pari sa bahay ng Diyos, tayo'y lumapit na may tapat na puso sa lubos na katiyakan ng pananampalataya. Dati wala tayong ganyang kalalagayan ngayon. Nasa atin ang lahat ang ganyang kalalagayan. So mapapansin nyo kung gaano kadakila ang ginawa sa atin ng ating Panginoong Yeso Kristo dahil sa Kanya nakalalapit tayo ngayon sa Diyos. Ngayon, paano tayo tutugon dyan? At sa tingin ko kung minsan itong nagiging problema natin, maraming Kristiyano nagbab nagbabaliwala sa pagsamba sa Diyos. Kaya nga kung pa uh, mapapansin nyo, doon patapos yung ating binasa, chapter 10, verse 19, 22, pagdating sa talatang 25 na pamilyar sa atin, ay eh, huwag daw tayong magpabaya sa ating mga pagtitipon. Hindi dapat ang talagang maging tugon natin. Sa ginawa ni Yesu Kristo, lalo pa nga na siya'y muling nabuhay, ano ang magiging tugon mo dyan? Nabanggit ko nung isang linggo na isa sa mga pinamana sa atin ng reformasyon ay ang doktrina ng kay Heso Kristo lamang. Pero sumunod sa bahagi niya, isa sa mga paborito kong bahagi ng kasaysayan, kaya mga panahon ng mga Puritans, at talagang marami tayong mapupulot sa kanila at isa lamang sa, isa lamang sa marami doon ay ang pagpapahalaga nila sa araw ng linggo. Kaman mayroong mga nahulog sa kanila sa legalismo, ngunit naunawahan ko sila na dahil, do, dahil sa pagpapahalaga nila sa araw ng pagsamba sa Lord's Day. Dapat ganun na maging, uh, ang maging bunga ng ginawa sa atin ni Yeso Kristo. So yung unang bagay na masasabi natin, puntahan mo sa si Yesus sa labas ng kampo, ay Uh, pag-iwan sa lumang pagsamba at pangalawang bagay, parahil medyo halata ito, ay yung pagharap sa, nisip ko, ano ba tama? Posibleng pagdurusa o tiyak na pagdurusa. Ang ginamit ko ay tiyak na pagdurusa. ang bagay na mahalagang maanawa natin sa ginawang pag-aalay ni Yeso Kristo ng kanyang sarili para sa kasalanan, para sa atin, ay yung pagdurusa nito kung paano ang katawan ng mga hayop noon na ang mga dugo ay inihahandog sa dambana ay kailang sunugin sa labas ng kampo, ay ganoon din ang ginawa na Jesus. Talatang labindalwa, kaya sa si Jesus man ay nagdusa sa labas ng pintuan ng lungsod upang gawin banal ang mga tao sa pamamagitan ng kanyang sariling dugo. Ang tinutukoy dyan ay yung ginawang pagdurusa ni Jesus sa labas ng Jerusalem, doon sa Golgota, para sa katubusan ng mga, mga, makasalanan, para sa katubusan natin. Alam jo hindi madali ang ginawang ito ni Jesus. Alam natin na ang krus ay sumisimbolo sa kahihiyan. Kaya sinabi doon, puntahan mo si Jesus. Puntahan natin siya. Sa labas ng kampo, dalang kanyang kahihiyan. Yan ang ginawa ni Jesus. Ngayon, ang sinasabi dito ng sumulat ay bilang ang uh, uh, hamon nga, puntahan natin siya sa labas ng kampo na lugar ng kahihiyan. Gusto ipakita sa atin dyan na makibahagi tayo sa kanyang ginawang pagdurusa. Hindi nga ibig sabihin ito na kopyahin o, gayahin mo yung mismong ginawa niya, kundi marahil yung pakikibahagi sa kanyang ginawang pagdurusa. Ang isang kabahagi ni Yesu Kristo ay nahahandang makibahagi sa kanyang ginawang pagdurusa para sa makasalanan. Sinabi natin kanina yung parang kalamangan kay Heso Kristo. Yung ating kalamangan kay, kay Heso Kristo. Ngayon, masasabi ba natin na yung pagdurusa ay kalamangan pa rin kay Heso Kristo? Yun marahil yung parang irony dito. Eh bagaman nga, hindi yan kalamangan. Ngunit yan yung isang ebidensya ng ating kaisahan kay Kristo. Kung di tayo handang magdusa sa ginawang pagdurusa na Yeso Kristo, wala tayong pagkakakilanlan ng ating kaugnayan sa Kanya. Ang ginawang pag-aalay na Yeso Kristo ng Kanyang sarili para sa kalik ating kaligtasan ay ibang-iba sa sistema na umiiral noon. Noon, ang ginagawang pag-aalay o paghahandog para sa katubusan ng tao ng isang makasalanan ay sa loob ng tabernakulo, sa loob ng kampo, holy precinct. Iyon ay itinuturing na banal, itinuturing na sagradong lugar. Ngunit hindi ganyan ang ginawa na Yesus. Ang ginawang pag aalay na Yesus sa labas ng kampo larawan ng kahihiyan. Kung noon maluwalhati yung lugar na pinag-tutubusan sa tao, kay Jesus ibang iba, nasa labas ng awa, ng mga pader ng Jerusalem. Yan ang dapat maunawaan ng sinuman sa atin na tinubos ni Heso Kristo. Larawan ng kahihiyan. Kaya yan ang ibig sabihin ng Cruz. At yan ang uh, isang pagkakakilanlan o dapat yan tayo na-identify bilang alagad ni Jesus Kristo. At malino yan sa Mark 8.34, If anyone would come after me, let him deny himself. Take up his cross. And follow me. So, ang pagiging isang alagad ni Yeso ay inihingi ang pagtanggi sa sarili. At ano yung pagtanggi sa sarili? Pag-a-identify -pag -pa mo ang iyong sarili sa krus ni Yeso Larawan ng kahihiyan. Pagaman nga marahil ngayon ay hindi na ganyan ang pagtingin sa krus. Pero noon, isang kahiyahiyang bagay, pag ikaw ay napako sa krus o nagbata sa krus, at ganyan pa rin yung ating pagkakilanlan bilang mga Kristiyano. Ganyan pa rin natin tinitingnan ng krus. Kaya bilang pagsusuri sa atin, handa ba tayong makibahagi sa pagdurusa o kahihiyan na binata na Yeso Kristo? Kung hindi tayo hundang makibahagi, marahil sa katitingman lang noon, sa pagdurusa na ginawa ni Yeso Kristo, marahil wala tayong kaugnayan sa Kanya. At sa tingin ko, ito yung mali sa ibang nagsasabing tagasunod sila ni Yeso Kristo, ngunit ayaw puntahan sa Yesus. Sa labas ng kampo, dala ang Kanyang kahihiyan. Marahil simpleng pagsusuri, iyon sa atin. Ngunit gusto ko rin magkaroon ng pagsusuri ang mga hindi pa kristyano. Marahil kung sinasabi mo sa sarili na hindi ka pa kristyano, gusto kong sabihin sa iyo na kung ayaw mong ma-identify, ayaw mong makilala, ayaw mong makibahagi sa pagdurusan ni Yeso Kristo sa labas ng kampo, hindi mo magagawang ialay ang iyong sarili sa Kanya hindi mo magagawang maglingkod sa Kanya. ay isang napakagandang paalala sa atin, pagin kaninang umaga, may paghahatol na darating at pagdatlang ka ng hatol na iyon, paano ka pa makapaglilingkod sa Diyos? Alam niyo, ang ginawang pagdurusa ni Kristo sa labas ng kampo, iyan ay nagbukas sa lahat ng tao sa Diyos. Jews and Gentiles. Eh kung ganun, hindi ka ba papasok doon sa binukas na tabing ng bunga ng pagdurusa ni Yeso Kristo? Na naghihiwalay sa iyo dati sa Diyos? Parang hirap isipin, noon hindi makapasok ang tao, ngayon bukas na yun. Apila ko sa iyo, lumapit ka o pumasok ka doon sa mismong trono ng Diyos. Kaya ang apila ko sa lahat, sa, maging sa inyo na nasa online, na marahil wala pang kaugnayan kay Heso Kristo, puntahan mo rin sa si Jesus sa labas ng kampo, dala ang kanyang kahihiyan. Ang isang magandang bagay na sinasabi dito ng sumulat kung bakit hinihikayat niya ang mga kristyanong ito, napuntahan sa Yesus sa labas ng kampo, ay sapagkat wala daw tayong lungsod na magtatagal sa mundong ito. Ngunit ang hinahanap natin ay ang lungsod na darating, talatang labing apat. At iyan, marahil ang isang napakagandang motibasyon na sa kabila, na nakakaranas tayo ng mga pagdurusa sa mundong ito, dahil sa ating kaisahan kay Yesu Kristo ngunit meron naman tayong higit na inaasahan sa hinaharap. At sa tingin ko, dapat ganoon ang kaisipan natin. Dapat doon nakatuon ang kaisipan natin. Alam nyo, kung ang mga mata natin ay tutuon lang natin sa mundong ito, sa marahil ating mga karanasan, talagang madidismaya tayo. Panginaan tayo ng loob. Yun ay dahil, ang ating, dahil sa ating mga karanasan, ang karanasan ng isang kristyano ay hindi laging langit kung minsan parang impyerno. Ngunit ang magandang bagay, meron tayong langit o higit na lungsod na inaasahan. Hindi ito isang lungsod na pansamantala. Ito ay mananatili. Ito yung binanggit sa paulit-ulit kong binabasa, chapter 12, verse 28, na kingdom that cannot be shaken. Ito yung kaharian na meron tayo. Ito yung kaharian o lungsod na pakanaisin natin. Hindi ko alam kung anong pinakamagandang lungsod ngayon sa buong mundo. Parang medyo narinig ko lang parang New York City. At marahil maraming magnanais na doon tumigil. Maraming Pilipino doon uh, papanood ko lang, marahil talaga ang kaakit-akit ang siyudad na to. Ngunit, hindi lang ganito. Dahil masasabing mong ano ang New York City, kung ano pa mong city ang isipin mong pinakamaganda sa mundo. Kumpara sa lungsod na sa atin. Ang hamon ko ay gawin mong motibasyon ang hinaharap o ang maluwalhating lungsod na sa sa atin sa mga pagdurusang kaakibat ng kaugnayan kay Heso Kristo. Siguro nga kung wala tayong higit o maluwalhating lungsod na naasahan sa hinaharap, marahil walang dahilan na makiisa sa pagdurusa na ginawa ni ng Heso Kristo. Ngunit mayroong dahilan ang ating pagdurusa kay Heso Kristo at ito ang motibasyon na uh, maituturing natin na uh, ginawa ng mga tinatawag ng mga bayani ng pananampalataya. At ito rin sa aklat ng mga Hebreo. Sa halimbawa lang mga kay Abraham, Kabanata 11, talatang siya manggang Sa pananampalataya, siya ay dumayo sa lupang pangako ng tulad sa si ibang lupain at nanirahan sa mga tolda na kasama si Isaac at Jacob, na kapwa tagapagmana ng gayon pangako sapagkat siya'y umaasa sa lungsod na may kinasasaligan na ang nagplano at nagtayo ay Diyos. Si Moises, sa Banata 11, talatang 24-26, sa pananampalataya ng nasa hustong gulang na si Moises, ay tumangging siya'y tawaging anak ng anak na babae ng paraon na pinili na mapasama sa kaapihan ng bayan ng Diyos ay sa magkaroon ng pansamantalang kasiyahan ng kasalanan. Kanyang itinuring na malaking kayamanan ang magdusaang magdusa alang-alang magdusa, kay Kristo kaysa mga kayamanan ng Ehipto sapagkat kanyang pinagtutuunan ng pansin ng gantimpala. Timpalang paparating, maluwalhating lunso. Ngunit igit dyan, sabi ng sumulat, Kabanata 12, talatang 2, pagmasdan natin si Jesus na siyang nagtatag at nagpasakdal ng ating pananampalataya na dahil sa kagalakang iniligay, inilagay sa kanyang harapan ay tiniis niya ang krus. Hindi inalintana ang kahihiyan at siya'y umupo sa kanan ng trono ng Diyos. Maging ang ating Panginoong Yeso Kristo dahil doon sa kagalakan na naghihintay sa Kanya bilang uh, hari sa umupo sa kanan ng Diyos binata yung mga pagdurusan yun at tignan daw natin sa Jesus para din sa sasabi natin kagalakan maluwalhati hindi man marahil katulad ng luwalhati o kagalakan at tinanggap ni Jesus dahil sa kanyang binatang pagdurusa para sa atin ngunit parang ganun din meron din tayong kagalakan na inaasahan meron din tayong inaasahan sa darating na panahon. Alam natin, yung pinaka main character sa Pilgrim's Progress ni John Banyan ay si Christian. At uh, sasabi natin, ang Christian na to ay marami ding pinagdaanan sa kanyang pagiging pilgrim, pagiging uh, malalakbay manlalakbay sa mundong ito. Ngunit ang maganda roon ay merong celestial city na naghihintay sa kanya. Marahil ganoon din tayo bilang isang Kristiyano, maraming man tayong pwedeng pagdaanan sa mundong ito, ngunit uh, mahalaga ito tayo doon sa uh, maluwalhati na siyudad na yon na sa sa atin. Ating aawitin Uh, pinamagatang halina't ating purihin, maganda. Ang sinabi sa talatang tatlo, patindi man ng pagsubok, tayo ay mag-awitan. Sa Diyos ating kaligtasan. Tagumpay ay kakamtan, siya sa ating tububos. Dadalhin tayo sa Diyos. At yan ang katotohanan, mga kapatid. Ano mang mangyari sa atin sa mundong ito, ang tiyak ay dadalhin tayo sa Diyos. Dadalhin tayo sa paluwalhating uh, dunsod. Bilang tugon, awitin po natin halina at ating purihin. Bukas po tayo sa panalangin. Padakila naming Diyos, aming mahabanging Ama. Papasalamat nga po kami sa paalala na dahil sa iyong ginawang pag-aalay ng iyong mismong sarili para sa kasalanan para sa amin ay eh, tunay na kami nagkaroon ng ganap na katubusan. Tunay nga na sino sa amin ang rapat dapat tumanggap ng anumang pabor. Kami ay karapat dapat sa pagpaparusa ng isang banal na Diyos. Ngunit dahil sa ginawa ng aming Panginoon sa so Kristo, ay eh, kami nga ay uh, naligtas at kami ngayon ay may tapang na nakalalapit sa isang banal na Diyos at tunay nga na napakamaluwalhati noon at awa oh, o oh, Diyos kami ay magkaroon ng tamang damdamin, tamang pagtugon sa na napakadakila at maluwalhating ginawa niyo sa amin so, isang uh, patunay lang noon, halimbawa noon ay kami magkaroon ng hangaring na lalong tumapit sa iyo sambahin ka sa uh, araw na iyong itinakda Tulungan niyo kami, Panginoon, sa bahaging na ito. Salamat din sa paalala na kaaktibat ng aming kaugnayan kay Heso Kristo na dinala ang kahihiyan sa labas ng kampo, sa labas ng Jerusalem. Hindi katulad ng ginagawa noon sa loob ng maluwalhating templo or kampo. Itong ganawa ni Jesus at kami ay pinapupunta roon. At tunay nga, O Diyos, na ito ay mapanghamon para sa amin. Ngunit ito ang panawagan sa amin. At uh, tulungan niyo kami, Panginoon, sa bagay na ito. Salamat sa paalala, O Diyos. At uh, kita namin ang dahilan nito ay sapagkat hindi kami tumitingin sa lunsod na walang uh, pinasasaligan, kundi sa isang maluwalhating lungsod. Sa isang lungsod na hindi matitinag at naway tulungan nyo kami na naisin ang lungsod na yon, na tumingin sa lungsod na yon. Salamat at meron kaming napaka takila, maluwalhating pag-asa dahil sa aming Panginoong Heso Kristo. Kaya kami nagpupuri. Papasalamat sa mga oras na ito, Panginoon. Salamat sa iyong mga salig. Salamat sa Uh, pagkakatoon na binibigyan niyo sa amin bilang iglesia na mapaalalahanan ng iyong mga salita. So, Inaway kong aming napuri, sambah na dakila sa mga oras na ito. Sapagat so, lahat ng ito, aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Mm -hmm.